Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, i-share ko sa inyo kung paano kami kumain dito sa Chowking ng 238 lang binabayaran. So ayan nga guys, para malaman ninyo kung paano makatipid pa dito sa Chowking o na din kainan katulad sa amin. So ang in order ko ay isang chow fan with siomai. Ayan, sharing na kami doon sa siomai na toppings niya. And then isang chow fan ala carte sa halagang 50 pesos. At alam nyo na kung sino ang umorder ng chow fan a la carte. Of course, ang Mami. Ang Mami ang siyang may order ng pinakamura sa lahat. Diba? Ganun naman yata tayo lagi, diba? And then, para din kay Bunso, meron tayong C5, a la carte lang din, sa halagang 89. So, in total nga, 238 lang yan, mga Mi. Hindi na kami umorder ng drinks. Or hindi na kami umorder ng juice kasi iniiwasan namin yung mga naka-hide na calories and naka-hide na sugar sa mga inumin natin. So tubig-tubig lang, more tubig, more life. Start eating na nga ang ating mga bagets at hindi na nila ako nahintay. Actually, ang dami naming dinaan ng mga karinderya. Magkakarinderya lang sana kami for today's video. Kasi nga, inaayos ang aming kusina na nasira nung nakatakaraang araw. Mamagsak ang kanyang ceiling o ang kanyang tinatawag nating kisame. So, hindi kami makapagluto doon kasi igagawin nga nila ngayon. So, ayan, sa paghahanap namin ng kakain ng karinderya na lahat naman ay closed kasi nga Sunday, ayan, umabot kami dito sa bayan at dito na kami kumain sa Chowking May choking naman kami sa kapitbahay. Pero bakit dito pa kami inabot? Diyos ko. In nako, inilakad na lang po namin ang aming gutom. Ayan, ang una naming choice pala na kainin ay shawarma rice. Pero hindi yata kami pinagtagpo doon. Kasi alam nyo ba kung bakit? Hindi po naluluto ang kanilang rice. Kaya talaga na no choice kami. Dito na lang kami sa Chowking Good thing, umabot kami dito. Malapit na lang kami sa market. So, magmamarket na lang kami after titingnan namin kung meron kami mabibiling kakanin. Sino ba namang hindi mag-crave sa sapin-sapin at suman sa latik, ba? Diba? Mostly, Sunday lang po kasi sila available. Kaya you need to catch them talaga kapag may display sila. Oh, check the nanay o oh, humihingi lang ng ulam sa anak, di ba? Grabe! Kayo po ba? May mga tipid tips din po ba kayo sa mga kinakainan ninyo? Kung meron, pa-share naman dyan at baka matry din namin. ba? Diba? Tsaka may share din natin sa iba para, ba? Diba, matuto din sila. Ah, ah, ah! Hindi tayo lalayas ng walang ano-ano man, ba? Diba? So, clay -go, Kahit hindi nila sabihin, clay -go, Kasi kailangan natin gawin. Clay go! Kunting tulong na lang sa ating mga staff at saka mga crew, ba? Diba? Ayan, ipractice at saka ituro talaga ang clay -go sa mga kids. Kahit santay pumunta, kahit sinong kasama na, natin at kahit anong restaurant pa yan or place pa yan or plaza pa yan, dapat always clay go. Na dapat parang hindi ka galing doon. Alam mo yon Yung feeling na ganun. Dapat yung memories mo lang maiiwan, hindi yung kalat mo kasi nakakahiya. Alam nyo, malit na bagay lang at saka malit na practice lang, pero malaking tulong sa ating mga crew. And then, malaking tulong din sa ating mga kids kasi alam nyo yon Pwede na silang lumabas ng bahay natin at pwede na silang mag-hang out with the responsibility na hindi din sila magkakalat sa ating kapaligiran. So hanggang dito na lang aking vlog. Thank you so much for watching. Please share and subscribe. Bye-bye! Happy Monday! Thank you!